po, mga ka-OFW, ka-mamshi, ka-caretaker dito sa Taiwan. Nandito na naman ako sa aking farm. Ayan, kay gandang tignan ang aking farm. Wow, fresh na fresh. Itatanim ko to, binili ko kaninang umaga, yan. Taiwan, Pai Chai, yan, itatanim ko ito doon. Dito ko yan sa itatanim sa mga sinit-sinit lang. Pagitan ng mga okra, yan. Yan, dito, yan, sa pagitan ng mga okra. Sana mabuhay sila, yan. Simulan na po natin magtanim. Tidak. 种2个3个，2个了，3个再进你还有几个？ 3个。
Ayan guys, naitanim ko na. Yan. Naitanim ko na. Ayan. Ayan. Ito pa. Yan, yung mga tinanim ko guys. Yung Taiwan Pai Thai. Ito pa. Ayan, sana mabuhay sila. My mini farm in Taiwan. Ayan guys, hanggang dito na lang. Again, this is Benji Aquino. Please pa-subscribe para yung mga hindi pa po nakasubscribe sa akin, pa-subscribe na po, pa-click na rin yung bell button para po ma-notify kayo sa aking mga video. Bye-bye!